everyone! Kamusta? Sana okay kayo. So, napansin ninyo, iba yung background ko. Nasa kitchen tayo ngayon. And since usong-uso ngayon yung paggawa ng Dalgona Coffee, try natin gumawa ng sarili nating version. And first time ko itong gagawin. Tingnan natin kung magiging success siya or hindi. So, if you want to know kung ano mangyayari, just keep on watching. So, ang mga kailangan nating ingredients is eto, meron kaming coffee. So, house blend lang na taster's choice. We need about 2 tablespoon. And then, sugar. 2 tablespoon din ng mainit na tubig. A few moments later.